So maraming salamat sa mga solid supporters. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe naman ng channel natin para sa mga susunod pang video. Maraming pong salamat sa patuloy na pagsuporta mga kabisaya. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Kunting update lang sa ginagawa nating bahay. May progress na tayo mga idol. Bubungan na yon. Kunti na lang yung kulang. Mga kuryentang pawid na lang. Mabubuo na yung ano natin, bahay na ginagawa. Tapos kulang pa ng mga materialis. Sana madagdagan to mga idol. Ito yung ginagawa ko ngayon. Dito ako sa bahay na ginagawa ko mga idol. Ito yung mga natirang kahoy. Kunti na lang din. Yan. Malapit na mabuo yung bubong mga idol. Bubos yung sa simento. Malaki pa yung kulang. Pero tsaga-tsagaan na lang natin hanggang sa matapos to. Unti-unti. Kuha ko ng nipa ngayon mga idol. Uwi ako sa amin para matahi namin yung pawid. Kasi kailangan talagang mabuo na to para makalipat na kami dito mga idol. Ito may kapitbahay na kami dito. Diyan may nakatira na. Medyo marami nang nagbuo na kanilang mga kanyang bahay dito mga idol. Yun, update lang natin yan. Yan ang progress sa ating ginagawang bahay. Kaya hanggang sa susunod na lang ulit mga idol pag natapos na siguro to. Update lang yan. At maraming salamat sa mga suportahan nyo mga idol. 1 hour later. So what's up mga idol, nandito na naman ako sa kanipaan mga idol. Ito yung mga nipa, yung gagawin nating pawid para sa bubong. Kailangan kong kumuha ng maraming nipa mga idol para matapos na natin yung bubong. Kasi mga 50 na pawid pa yung kailangan natin. Kaya marami-rami pa mga idol. Kaya ito, marami pang nipa dito. Kailangan kumuha ng marami. Kaya samahan nyo ko mga idol manguha ng nipa. Yun mga kabisaya, nakakuha na ko ng isang sako at kailangan ko pa ng mga 6 na sako o mga 8 sako pa para mabuo na yung ano natin, yung ating bubong. Kaya kukuha pa ako. Kailangan pang makarami ng nipa. At dito ko na yung tatapusin ng vlog na to mga idol. Siguro i-update ko na lang kayo pag nakalipat na kami doon sa bahay namin na aking ginagawa. So maraming salamat sa mga solid supporters. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe naman ng channel natin para sa mga susunod pang video. Maraming pong salamat sa patuloy na pagsuporta mga kabisaya.